Hi guys, so ano na ba ang bago sa San Miguel, Turlock City? Hi guys, so nandito kami sa Macdo, Crescendo Ayala. Crescendo Ayala, Macdo. So bibili sana kami ng ano, ng lupa dito sa ano, Crescendo Kaso sold na lahat. Bibili sana ako sa 10 eh kasi no, grabe no. <laughs> sold. Black 38, Lot 21. Lahat sold. Ayun no, kung makakita mo. Ayoko na lumapit. Baka barilin ako ng gwardiya. Mukhang pang mayaman. Ayan. So, sold lahat. Sold na lahat. Ayan. Hi guys. Kain na tayo. Kain na tayo. Ito ang mga ano. Ito ang mga rich kids. rich kids sa chineras lang. Ito ang sabi mo tayo pinakamalaki to? Hindi, wala ko sinabi. Kala ko pinakamalaki yung McDonald's to. Ayan. So, Crescendo Ayala. Welcome to Ayala Crescendo McDonald's. O diba? Wala eh. Wala nang bakante. Puro soldo. Puro sold na. Meron. Wala nga. Ay, walang nang no, bakante. Ano yun yun. Ano dulo. Tayo hindi tayo na-inform so ano, hindi na kami bibili kasi 10 ang kailangan namin lote eh. Bakit? <laughs> Kung na daw sampung lote. Pasensya na po, slow yung isa kong anak. Ayan ko makikita nyo. Ayan o, sold. Ayan yung mga green. Pasensya na. Ha. Mas mado ako eh. Sold, lahat sold o. Oh. Nakalagay. Wala na. Hindi na tayo makakabili dito sa mga pang-sosyaleng mga lupain ng Ayala. Yan. This is in San Miguel Tarlac po. Pero ang ganda, no? I think, ano, um, ito is magiging isang high-end na naman na uh, estate. Ayan. So, this is McDonald's. Kain po muna kami. Ayan, so nag-order na ang mga bata, si Arthur Elliot, si Marie Althea, ang aking mga chikiting pindot-pindot. Huwag niyong ano ha, wag niyong <laughs> mahalan, yung tamang tamang kain lang. Ayan, tinanong nila yung at, Tita Arlie nila kung ano yung gusto ni Tita Arlie. Kanin person po kasi ang aming special special ate is kanin person. I'm proud naman ako sa mga anak ko. Talagang they, they taking good care of her. Ayan, so nag-order na sila. Magkano kaya yung order nila? Siyempre, yan ang pinunta namin sa McDo, yung kanilang mga pastries. Dahil ito lang ang McDo sa Tarlac City na may pastries and coffee. Para siyang McDonald's na merong Starbucks sa loob. Ayan, so kumuha kami ng blueberry cheesecake. Uh, worth $160. So, all in all, may mga almusal kami dyan na very simple almusal at um, saan pupunta yung 700 plus mo. So, umukit kami and bago yun, syempre, let's marites kung anong itsura ng kanilang banyo. Yan kasi ang una-una kung tinitignan kung malinis. Of course, it's new, no? So, maganda pa. Ayan ang kanyang lang second floor, McDonald's. Um, napaka- aesthetic no pang pang IG IG ayan Umupo na sila while waiting for our orders. Tapos, over, overlooking ka ng crescendo, no? Estates. Ayan, mga pangmayaman na uh, estate or mga bahay siguro or housing dyan. Tapos, tinignan ko na rin yung party place ng McDonald's, no? Aesthetic talaga. Kakaiba siya. Hindi yung puro red na makikita mo usually sa mga ordinary McDonald's, no? Sa kanila medyo, ano, um, uh, architecturally, architecturally uh, aesthetically good. Ayan. So, ayan na yung mga orders namin. Siyempre, yung uh, pinunta namin dyan, no? Naging curious kami kasi may pastries yung McDo. So, this is our first time na makita namin na may pastries yung isang McDonald's. So, ayan. Um, simple lang yung mga orders namin. Usually, pan uh, egg disal. Ayan. So, meron silang bike and dine. Uh, meron sila magandang second floor. All in all, yan ang aming review. Malinis pa dahil bago. At parang mga social yung mga kumakain eh. <laughs> Ayan. So, ang gusto namin may mga pastries dito na hindi sing mahal ng Starbucks pero um, yung lasa is, syempre isa pa lang naman ang tinikman namin is ano, comparable and lesser, lesser naman. Ayan. So, meron silang pastry kiosk dun sa isang corner. Yan guys, at isa na namang bago sa Tarlac City.